Bati ko ron mga kaidol kay ay na lang na ako'y panghanda o niyang Pasko mga kaidol, niyang gabi mga kaidol. May lang swerte yun tayo ngayon mga kaidol. May pasero mga kaidol, tulog abok, may lang makasakay na mga kaidol. May lang diri na sa ako masaya mga kaidol. Wala. Okay na, ang kuno na ito mga kaidol. Okay, sa ano? Halo. Probinsya no? Salamat. Ay, salamat ha. God bless. Salamat kayo. Bye-bye mga kaidol. Oh my God! Wow!